Sila ay tumahimik at nagtaka sa kanila. Pagkatapos ay sinabi naman nila kina Adan at Eva, "Kita mo ang aming mga asawa at mga anak? Kung ikakasal ka kay Eva at sa pag-aasawa nyo ay magkakaroon ka rin ng mga anak na katulad namin." Ito ay isang aparato ni Satanas upang linlangin si Adan. Iniisip din ni Satanas sa kanyang sarili. Noong una ay iniutos ng Diyos kay Adan tungkol sa bunga ng puno na sinasabi sa kanya, "Huwag kang kumain yan, baka sa kamatayan mamatay ka." Paalala, ang mga kwento na inyong masasaksihan dito ay hango sa aklat na kung tawagin ay Apokripa. Ilan sa mga pangunahing karakter ay hango sa Biblia. Ang mga kwento ay halintulad ngunit ang karamihan ay detalyadong hindi mababasa sa aklat ng Biblia. Karapatan ng mga Kristiyano at ninuman na marinig ang kwento na ito, maimbestigahan at mapag-aralan upang mapag-alaman kung ito ay may katotohanang naganap o isang literatura lamang. Ngunit sinabi ni Adan, "Hindi kita kilala." Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Satanas, "Ako ang anghel na nagdala sa iyo ng ginto at dinala sa iyong Eve. Ang isa pa ay siya ang nagdala sa iyo ng kamangyan. At ang pangatlo ay siya ang nagdala sa iyo ng mira noong nasa tuktok ng bundok. At sino ang nagdala sa iyo sa iyong Eve? Datapwat tungkol sa ibang mga anghel na aming mga kapwa nagdala sa iyo sa iyong Eve. At hindi sila sinugo ng Diyos sa oras na ito sapagkat sinabi niya sa akin, 'Sapat ka na.'" Ngunit nang marinig ni Adan ang mga salitang ito mula kay Satanas, siya ay labis na nalungkot dahil sa kanyang panunumpa at ng kanyang pangako. At sinabi, "Makikiapid ba ako sa aking laman at aking mga buto? At magkakasala ba ako laban sa aking sarili upang lipulin ako ng Diyos? At upang mapawi ako mula sa balat ng lupa? Yamang noong una, kumain ako ng bunga ng puno. Inilabas niya ako palabas ng hardin patungo sa kakaibang lupa na ito at pinagkaitan ako ng aking maliwanag na kalikasan at dinala sa akin ang kamatayan. Kung gayon, gagawin ko ito ay papatayin ang aking buhay mula sa lupa at itatapon niya ako sa impyerno at sasaktan ako roon ng mahabang panahon." Ngunit hindi sinalita ng Diyos ang mga salitang sinabi mo sa akin at hindi kayo mga anghel ng Diyos o hindi pa nagsugo mula sa Kanya. Ngunit kayo ay mga demonyo. Lumapit kayo sa akin sa ilalim ng maling anyo ng mga anghel. Lumayo sa akin, sumpain kayo sa ngalan ng Diyos. Pagkatapos, ang mga demonyong iyon ay tumakas mula sa harapan ni Adan at siya at si Eva ay bumangon at bumalik sa yungib ng kayamanan at pumasok doon. At sinabi ni Adan kay Eva, "Kung nakita mo ang aking ginawa, huwag mong sabihin sapagkat ako ay nagkasala laban sa Diyos at sumumpa sa pamamagitan ng kanyang dakilang pangalan. At inilagay ko ang aking kamay sa ibang pagkakataon sa kamay ni Satanas." Pagkatapos si Eva ay tumahimik tulad ng sinabi sa kanya ni Adan. Nung magkagayoy bumangon si Adan at iniunat ang kanyang mga kamay sa Diyos na humihingi sa kanya ng mga luha na patawarin siya sa kanyang ginawa. At si Adan ay nanatiling nakatayo at nagdasal ng 40 araw at 40 gabi. Hindi siya kumain o uminom hanggang sa bumagsak siya sa lupa mula sa gutom at uhaw.
Nang magkagayoy, ipinadala ng Diyos ang kanyang salita kay Adan at ibinangon siya mula sa kinalalagyan niya at sinabi sa kanya, "O Adan, bakit sumumpa ka sa aking pangalan at bakit ka nakipagkasundo kay Satanas sa ibang panahon?" Ngunit umiyak si Adan at sinabi, "Diyos, patawarin mo ako sapagkat ginawa ko ito nang hindi sinasadya." Nagpanggap silang mga anghel ng Diyos at pinatawad ng Diyos si Adan na sinasabi sa kanya, "Mag-ingat ka kay Satanas," at inalis niya ang kanyang salita mula kay Adan. Nang magkagayoy, inaliw ang puso ni Adan at kinuha niya si Eva at sila'y lumabas sa yungib upang maghanda ng pagkain sa kanilang mga katawan. Ngunit mula sa araw na iyon ay nagpumilit si Adan sa kanyang isipan tungkol sa kanyang kasal kay Eva. Natatakot na nais niyang gawin ito, baka magalit sa kanya ang Diyos. Pagkatapos ay nagpunta sina Adan at Eva sa tabi ng ilog at naupo sa pangpang tulad ng ginagawa ng mga tao kapag nasisiyahan sila. Ngunit naiinggit si Satanas sa kanila at gustong guluhin sila. Noon, si Satanas at 10 mula sa kanyang mga tagapamahala ay binago ang kanilang mga sarili sa anyong taong dalaga. Walang katulad sa buong mundo para sa biyaya. Sila ay umakyat mula sa ilog sa harapan ni Adan at Eva at sinabi nila sa kanilang sarili, "Halika, titingnan natin ang mga mukha ni Adan at ni Eva na mga tao sa lupa, kung gaano sila kaganda at kung paano naiiba ang kanilang hitsura mula sa ating sariling mga mukha." Pagkatapos ay dumating sila Adan at Eva at nakatayo na nagtataka sa kanila. Tiningnan din sila ni Adan at Eva at nagtaka sa kanilang kagandahan at sinabi, "Mayroon ba sa ilalim natin ng ibang mundo na may mga magagandang nilalang na tulad nito?" At sinabi ng mga dalagang iyon kina Adan at Eva, "Oo, totoo, kami ay masaganang nilikha." At sinabi sa kanila ni Adan, "Ngunit paano kayo dumarami?" At sinagot nila siya, "Kami ay may mga asawa na ikinasal sa amin at ipinanganak naman kami ang mga anak na lumalaki at nag-aasawa at nagpakasal at nagsisilang din. At sa gayon ay dumarami kami. At kung gayon, o Adan, hindi ka maniniwala sa amin, ipakikita namin sa iyo ang aming mga asawa at aming mga anak." Pagkatapos ay sumigaw sila sa tabing ilog na parang tatawagin ang kanilang mga asawa at kanilang mga anak na umahon mula sa ilog, mga kalalakihan at mga bata, at ang bawat isa ay naparoon sa asawa, ang mga anak na kasama nila. Ngunit nang makita sila ni Adan at Eva, sila ay tumahimik at nagtaka sa kanila. Pagkatapos ay sinabi naman nila kina Adan at Eva, "Kita mo ang aming mga asawa at mga anak? Kung ikakasal ka kay Eva at sa pag-aasawa nyo ay magkakaroon ka rin ng mga anak na katulad namin." Ito ay isang aparato ni Satanas upang linlangin si Adan. Iniisip din ni Satanas sa kanyang sarili. Noong una ay iniutos ng Diyos kay Adan tungkol sa bunga ng puno na sinasabi sa kanya, "Huwag kang kumain yan, baka sa kamatayan mamatay ka." Ngunit kinain ito ni Adan, ngunit hindi siya pinatay ng Diyos. Siya lamang ang nagpasya sa kanya ng kamatayan at ng mga salot at pagsubok hanggang sa araw na siya ay makalabas sa kanyang katawan. Ngayon kung niloko ko siya upang gawin ang bagay na ito at pakasalan si Eva nang walang utos ng Diyos, papatayin siya ng Diyos. Sa makatuwid, ginawa ni Satanas ang pagpapakita na ito sa harap ni Adan at Eva sapagkat pinagsikapan niyang patayin siya upang mawala siya sa ibabaw ng lupa. Samantala, ang apoy ng kasalanan ay dumating kay Adan at naisip niyang gumawa ng kasalanan, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili. Natatakot na baka kung sundin niya ang payo ni Satanas ay patayin siya ng Diyos. Nang magkagayoy, bumangon sina Adan at Eva at nanalangin sa Diyos habang si Satanas at ang kanyang mga hukbo ay lumusong sa ilog sa harapan ni Adan at Eva upang ipakita sa kanila na babalik sila sa kanilang sariling mga rehiyon. Nang magkagayoy, bumalik sina Adan at Eva sa yungib ng kayamanan tulad ng nakagawian nila tungkol sa oras ng gabi. At silang dalawa ay bumangon at nanalangin sa Diyos ng gabing iyon. Si Adan ay nanatiling nakatayo sa pagdarasal, ngunit hindi alam kung paano mananalangin sa kadahilangang iniisip ng kanyang puso ay hinggil sa kanyang kasal kay Eva. Nagpatuloy siya hanggang umaga at nang lumiwanag ang ilaw, sinabi ni Adan kay Eva, "Bumangon ka
lumusong tayo sa ilalim ng bundok kung saan dinalan tayo ng ginto. At tanungin natin ang Panginoon tungkol sa bagay na ito. At sinabi ni Eva, ano ang bagay na iyan, Adan? At sumagot siya sa kanya, upang humiling ako sa Panginoon na ipaalam sa kanya ang tungkol sa kasal natin, sapagkat hindi ko gagawin ito ng walang utos niya. Baka ikaw ay mapahamak, ikaw at ako. Sapagkat ang mga demonyong iyon ay nagsunog ng aking puso na may mga saloobin kung ano ang ipinakita sa atin sa kanilang makasalanan na pagpapakita. At sinabi ni Eva kay Adan, bakit kailangan nating pumunta sa ibaba ng bundok? Tumayo tayo at manalangin sa ating lingib sa Diyos upang malaman natin kung mabuti ang payo na ito o hindi. Nang magkagayoy, bumangon si Adan sa panalangin at sinabi, O Diyos, nalalaman mo na kami ay nagkasala laban sa inyo. At mula nang kami ay magkasala, kami ay nawala sa aming maliwanag na likas na katangian. At ang aming katawan ay naging mabangis na nangangailangan ng pagkain at inumin. At katulad sa mga hinahangad ng hayop. Utusan mo kami, O Diyos, na huwag kaming magpapasya ng wala ang iyong utos. Baka kami ay mapunta sa wala, sapagkat kung hindi mo bibigyan kami ng utos, madadaig kami at susundin ang payo ni Satanas at kami ay muling mapapahamak. Kung hindi, kunin mo ang aming mga kaluluwa sa amin, tanggalin sa amin ang pagnanasa ng katulad sa hayop. At kung hindi mo kami bibigyan ng utos tungkol sa bagay na ito, ihiwalay mo sa akin si Eva at ako sa kanya at ilagay mo kami malayo sa isa't isa. Muli, O Diyos, kapag inihiwalay mo kami mula sa bawat isa, malilinlang kami ng mga demonyo dahil sa kanilang mga pagpapakita at sisirain ang aming mga puso at madudumihan ang aming mga saloobin. Ngunit kung hindi tungkol sa amin ay sa ibang bagay, ito ay sa lahat ng mga kaganapan ay magiging sa pamamagitan ng kanilang mga hitsura kapag ipinakita nila ang kanilang mga sarili sa amin. Dito natapos ang dasal ni Adan.